Magandang araw po sa lahat ng mga guro sa Pilipinas. Welcome po sa aking channel. I'm Teacher Shiny. For today's vlog, I will discuss po kung ano po yung program sa computer na pwede niyo pong gamitin upang makagawa po kayo ng mga video presentation po. At kung paano po i-change yung background. So, kung ano man yung nais nyo na magiging background na inyong video gamit yung chroma key na pictures ng program na ito. Magandang buhay! Teacher Shiny is back! Sa mga bago lang po sa channel ko, don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Thank you! So, ipapakita ko po sa inyo ngayon kung anong program yung ginagamit ko kapag ako ay gumagawa po ng mga video presentations. So, sundan niyo lang po yung pinupoint ng mouse. So, ito po yung program na ginagamit ko, yung COREL Video Studio. So, you may search it po sa Google at i-download nyo lang po yan at i-install sa inyong laptop. So, make sure po na compatible po yung program na ito sa inyong laptop. And then, once po na-open na po natin yung program, so, dito po sa program na ito, makikita niyo po rito na meron po mga layers dito na pwede natin gamitin. Dito po yung pwede yung video or image na pwede niyo pong i-insert. Diyan po. Pwede rin po kayong maka-add ng mga layers dyan through right-click. Track manager po. Then, add lang po kayo dyan. Dito naman po yung text if gusto niyo pong gumawa or maglagay ng text, then voice over, then yung music po. Yan po yung mga nandyan na layers na naka-embed po sa Corel. If you want po to change the background po kapag kayo po gumagawa ng mga video presentation, meron pong tinatawag na chroma key function yung Corel. So, ipapakita ko po ngayon kung paano po. So, for example po, pipili po tayo ng background. Gagamitin po natin. For example po, ito yung ating magiging background. Yun po. Then, meron po kayong naka-ready na pong video. So, insert nyo rin po sa next layer. So, tuturuan ko po kayo kung paano nakuha yung color blue po na background during na-record na po. Nauna po, na-record ko itong video na yan na may blue pong background. So, paano nga ba yung nakuha? So, ito po, dito po tayo pupunta sa, for example po, ito na po, no? So, i-drag po natin yan dyan. Then, punta po tayo sa options. Dito po, sa click nyo lang po yan. Then, makikita nyo po options. Ito po. Options. Then, sa attribute po. Then, apply overlay option. Kung ano man po yung background nyo. Yan. Chroma key. Then, select po chroma key. So, kung ano man po yung background nyo. For example, so, yan po ang una-una. So, yan po yung background ko nung hindi ko pa na-apply. So, if ever po i-apply natin, yan po, makikita nyo po may eyedropper po, no? May dropper. So, i-click nyo po yan, then, select nyo po yung color na gusto nyo gamitin. Yan po. Para
katugma po sa gusto nyo kukunin or mawawala na po na color. Then, adjust nyo lang po. So, yan na po. Nakuha na po yung background. So, yan yung function na chroma key po ng Corel. Whatever yung background color po ng video recording po, pwedeng-pwede po as long po na plain po siya, wala po masyadong shadow. Just make sure po na walang ibang bagay po na nasa background po na ginamit. Para lahat po mabubura kapag in-apply niyo po yung chroma key. So, pwede na po natin i-adjust yung ating video. I-adjust na po natin siya. So, okay na po yan. So, pwede na po nating ma-place po yan dyan. Maayos. Para kunwari, nasa table po tayo, no? So, kapag i-play po natin yan, so, yan po sa project. Yan po magiging kalabasan natin. So, i-play po natin. Yan na po. Magandang gabi po sa mga kapwa ko guro. For today's vlog, I will... So, yan na po yung short video tutorial po kung paano niyo po gamitin yung Corel na program para po gumawa ng video presentation at para po if ever gusto niyo pong kunin or mawala po yung background nyo at ibahin niyo po yung background, pwede niyo pong gamitin ito. Usually po, sa training po natin sa DepEd, nabanggit po yung mga program like KineMaster at Filmora. Pero if ever po na gusto niyo pong gamitin yung Corel, actually po madali rin lang naman po itong gamitin. Pwede niyo po ito i-download. So, I recommend this program din po kasi madali lang naman po itong gamitin. If ever po may mga katanungan po kayo, pwede niyo po akong i-PM or i-message lang po sa aking Facebook account. Thank you po!